Sunday light. Sunday light. Uwian na. Biyernes na, biyernes. O, biyernes na, biyernes.
66 ang lahat ng pasyente ng naturang sakit. Sabi na lang dyan, Kuya Lelo, ito'y matindi. Siyang na mga bata. Oo. May 27 ang na-discharge na o pinayagan ng lumabas at sa kasalukuyan may 32 na mga aktibong kaso pa Galing ng nito. leptospirosis dito sa Hospital ng Maynila Medical Center. Winner! At sa 32 na yan, 22 ang severe, kabilang ang 3 intubated at 12 na sumasailalim sa dialysis. Kaya naman sinasiguro ng pamahalaan sa Maynila na tuloy-tuloy yung maayos na operasyon kabilang na yung dialysis na kasama yan sa sinasabing posibleng mangyari kapag tinamaan na ang internal organs ng nagkasakit ng leptospirosis, yung pangangailangan
galing.